What's up mga tropa? Bago yung panoorin ng video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking video at follow ang aking page na Math for Everyone. Yan lang. Peace. Good luck. Roll the intro. What's up mga tropa? Ito na naman ako para sa aking bagong video tutorial. And this time, sa integral calculus naman tayo. So, particularly sa volume ng curves. So, iniwan ko yung problem, yung part 1 na nakaraan sa ganito. Okay? So, heads up lang, if bago ka lang sa channel ko, don't forget to hit the like and subscribe button. At, nire-require ko kayong panoorin muna yung part 1 kasi nandun ko na paliwanag yung fundamentals. Or, if confident na kayo na alam nyo na yung volume, familiar na rin kayo sa area, okay, let's proceed na. Okay? So, iniwan ko tong problem na to. Sinagutan nyo ba? Tignan natin kung tama ha. So, first step, ipakita ko muna yung drawing. So, rotate sa y-axis. Ipakita ko yung drawing. Importante yan. First step, kailangan alam mo ang drawing. At second step ay ang tama, intersecting points o points of intersection. So, at this point, naniniwala ko na alam nyo na kumpitin yung intersecting points. Otherwise, gumawa ko ng video sa algebra playlist, link down below. Ngayon, since alam natin na hinahanap ay volume ng area bounded by the curves at pinaikot sa y-axis, ano lang ba yung kaisa-isang formula na pwede kong gamitin? Mula sa part 1, ano ba yung pwede kong formulang gamitin para sa volume na ang rotational axis ay y-axis? Good. Si pi x squared dy. Dapat perpendicular yung radius sa axis of rotation. Okay? Review lang tayo. Pero dito na nagkakaroon ng problema. Kasi look, ito yung kay volume na x squared equals to 4y. Tapos, ito naman yung kay y squared equals to 4x. Pero, yung hinahanap, yun sa pagitan nila as you can see on the screen. So, hindi na pwedeng gamitin yung pi x squared dy lang. May kailangan pagbabago. So, tulad ng idea sa area na nasa pagitan ng dalawang curves, anong ginawa doon sa area? Pinag-subtract. So, ganun din ang logic sa volume. So, in some sense, should be like this. Volume ng big minus volume ng small. Okay? So, makikita nyo sa screen na naglagay ako ng absolute value symbols. Bakit, sir? Well, papakita ko siya later on. Gusto ko muna mapakita yung sample para ma-verify ko yung ibig ko sabihin. Okay. So, yung munang basic concept, volume big minus volume small, or ipagsusubtract ko yung volume nila. Pagsusubtract ko yung volume ng isang curve sa pangalawang curve. So, ibig sabihin kung may dalawa akong formulas, papalitan ko siya ng pi x squared big dy minus pi x small squared dy. Note, may absolute values. Later ko ipapaliwanag kung bakit pinili ko palagyan ng absolute values. Emphasize ko lang muna yung difference. Since dalawang volume yan, pwede kong substitute ngayon yung function sa isa't isa. So, pinili ko kay x squared big ay si upper equation, si y squared equals to 4x. At naman kay small, si y squared over 4. Okay? So, pwedeng i-post yung video para malaman nyo kung saan ko hinugot. Pero silang dalawa to. Okay? Ila, pinag-subtract ko sila. Lower limit. Ano ang lower limit nila? dy. Good. Sorry, upper limit wala. 4. Lower limit, 0. So, pagkatapos ito, direct substitution lang sa calculator. So, hindi ko na ipapaliwanag kung ano ang definite integral dahil malamang kinakalculator nyo na lang din. Or, niwala ko na alam nyo na eh. So, papakita ko na lang mismo yung sagot. So, indirect integrals nila isa-isa ay 32 pi minus 64 pi over 5. Simplify ko pa further, i-multiply ko yung pi
I get 100.53 minus 40.21. Pag subtract ko pa, I got 60.32 or 60.32 cubic units. Okay, paliwanag ko lang yung nangyari. Yun pa rin naman yung fundamental formula. Na-rotate sa y-axis, x squared dy ang formula. But since pagitan ng dalawang volume yan, ipagsosubtract ko sila. Same logic sa paggawa ko ng area. Kaya nagkamap ako dun sa formula na x squared big minus x squared small dy. Now, sir, bakit ka naglagay na absolute values? Yun hindi ko magets. Kasi, if you notice, dito sa equation ko, hindi ko sinabi kung sino si big at sino si small. Basta naglagay na lang ako. Pasin niya? Okay. Kasi, ang idea, note lang to, walang volume na negative. Wala. Magiging negative lang ang volume mo if nabaliktad mo yung limits or napagbaliktad mo yung big sa small. Pero kasi, paano ba malalaman kung sino yung mas malaki at sino yung mas maliit? Hindi naman natin agad makikita. Okay? So, dito na papasok yung silbi ng absolute values. Tignan nyo So, bago ako mag-proceed, tandaan lang, yung pagsasubstitute ko ng values sa x squared ay para lang din sa pagsasubstitute ko ng values sa area. Palinatan ko lang yung x in terms of y. As you can see here, pwedeng i-post ang video para malaman kung paano ko na-derive. So, proceed ako sa proof ko sa absolute values. Now, ganun pa rin. Pero this time, napagbaliktad ko. Inuna ko, inassume ko na big si x squared equals to 4y na formula. Kaya nagkamap ako sa y squared all over 4 squared. Minus, yung formula naman ni y squared equals to 4x. Kaya nagkaroon akong square root of 4y. Hindi ko napapakita kung paano ko transform ang formula. Dapat alam niya na. Ang punto dito, napagbaliktad ko. Nagkamap ako sa ganyan, 64 pi 5 minus 32 pi. Obviously, kapag pinagpasok ko yung pi, yan ang magka-come up. At pag pinag-subtract ko silang dalawa, nagkaroon ako ng negative 60.32. So, wala namang negative na volume. Paano yun? Well, dito na papasok yung silbi ng absolute value signs. Since absolute value lang ang hinahanap ko, ang absolute value ng negative 60.32 rather, ay positive 60.32 pa rin. Okay. So yun. So kaya ito yung pinili kong formula. So note lang, aware din ako sa formulas na ito. Nakikita nyo sa screen. Madalas yan ang tinuturo. Now, pinili ko yung formula na may absolute values kasi para sa akin, mas forgiving siya. Mas inaalaw niyang magkamali yung nagko-compute. Lalo na yung mga nahihirapan. Kasi since absolute values yan, pipilitin niya maging positive yung makukuha mo. Absolute value ng negative is always positive. As you can see na nangyari dito. Okay? If mas confident kayo dun sa formula na tuturo sa inyo, okay lang yun. Walang problema. Tinuro ko lang yung concept. Okay? If tingin nyo mas confident kayo sa absolute values, o mas mahaba siya, pero mas forgiving, pwede nga itong gawin. Wala namang masama. Pares lang din naman ang makukuha. Okay? Ang punto lang dito, difference ng volume nilang dalawa. Volume big minus volume small or absolute value ng volume ng isa minus absolute value ng volume ng pangalawa. Ganun lang. Nag-subtract ka lang ng volume. Wala nang komplikasyon. Okay? Basta, alam mo yung fundamentals, yung upper, lower limits, alam mo mag-drawing, alam mo intersecting points. At the mere fact na umabot ka na sa volume, alam mo na yon. Okay? Kung medyo nahirapan ka, gumawa ko ng playlist. Walang problema. Sa mga confident na, isolve nyo naman, same problem, pero kayo naman sa x-axis. Timing muna ako. Kuha na? So, x-axis ang umikot. Anong formula yon? X-axis pinaikot.
Good. Pi y squared dx. Pero since pagitan siya ng dalawang curves, pagitan siya ng dalawang volume, ang gagawin ko ay, tama, ipagmaminus ko yung volumes. So magkakaroon ako ng pi y squared dx minus pi y squared dx. Note, yes, alam ko may shortcut formula dyan. Pinili kong hindi ituro kasi mas gusto ko to. Para sa akin lang naman, dahil mas forgiving siya sa mga nagsosolve. Pero kung confident kayong gamitin yung shortcut, walang problema. Pares lang kakalabasan. So this time, dito, y squared big minus y squared small, random pick lang din ako. Kinuha ko lang si y squared, balik ko lang, si y squared b. Yung pinili kong bigger values ay si y squared equals to 4x, si yb squared ko. Kaya nagkaroon ako ng 4x squared minus x squared over 4 squared. Si x squared over 4 squared, nanggaling naman yan sa pangalawang formula na x squared equals to 4y. Pwede nga i-post para malaman nyo kung paano ko nahugot yung formulas o kung saan doon. Okay? So pansin nyo lang, wala akong sinabing dapat ito yung una, dapat ito yung pangalawa. Dahil wala akong pakialam. Dahil naka-absolute value ako. Okay lang magbaliktad ako sa simula. So solve ko na. Direct substitution sa calculator if inaalaw kayo doon or gamit ang aking malupit ang integral skills. Joke. Magkakamap ako sa ganitong values. 1024 pi over 3 minus 64 pi over 5. Simplify pa natin further, ipasok ang pi. 1032.11 cubic units. Okay? Dalawang magkaibang values kasi dalawang magkaibang axis. Kano lang pala, pagkunin ko lang ang difference ng volume nilang dalawa. So, dito papasok yung halaga ng drawing kasi paano ko masabing kunin ko yung difference o hindi? Sa drawing, yung drawing yung papakita sa iyo ng idea. So, next problem tayo. Okay, kayo naman, simple lang yan. Tingnan natin. Kumusta? Okay, solve natin ha. So, pinaikot siya sa y-axis. Drawing muna. Anong intersecting points? Ano nakuha nyo? Okay, 0, 0 at 9, 9. Okay? So, pinaikot sa y-axis. Ang formula ay ang tumatagintig na x squared dy. Pero yung hinahanap na volume ay nasa pagitan nila. Okay? So, clue lang dito, kung nalilito kayo sa mga nalilito, kung gusto nyo malaman kung magsusubtract o hindi ng volumes, if ang line ay vertical or horizontal lang, di mo na kailangan mag-subtract ng volume. If ang line ay diagonal o curved, yun na, volume big minus volume small na. Ito lang. Kung nakikinig kayo dito sa video na to, yun ang clue ko. Pero back to topic. Nasa pagitan, volume big minus volume small, pi x squared big minus pi x squared small. Random pick uli ako dito. Wala akong sinasabi kung alin dapat ang big at alin dapat ang small. Sa case ko ha. So pinili ko si y squared dy. Ang pinili kong big ay yung first formula. Nakita niyo yung pattern ko? First formula lang lagi pinipili ko. Random pick. First formula kaya nagkaroon ako ng y squared dy at 9y. X squared kasi yung pangalawa. Pwedeng i-rewind or i-pause ang video. Upper limits, ano? Good. 9. Lower limits, 0. Substitute sa calculator, kunin ang integral, i-substitute ang upper lower limits. I will come up with pwedeng i-pause. Okay? Uy, baliktad sir, mukhang baliktad ka. Okay lang, naka-absolute value ako. Look, ipag-subtract ko 763.4 minus 1,145.11. I get negative 381.71.
Oh no! But since naka-absolute value ako, absolute value ng negative 381 ay positive 381 lang. Okay? So, yun na. Nabawasan ang problema ko kung sino sa dalawa ang ilalagay ko. Basta maglagay na lang ako, wag lang kakalimutan yung absolute value symbols, una, at yung tamang intersecting points, pangalawa, at yung tamang drawing. Importante silang tatlo. At siguro pang-apat, tamang integral skills. Hindi ko kasi alam kung inaalam ko kayong gamitin ng shortcut sa calculator or minamana-mana pa yung pag-integral. So, pang-apat ko lang yan. Next problem. Confident na? Basic lang, no? Magsasubtract lang pala ako ng volume. Okay, medyo pahirapan ko ng konti. Konti lang naman. What if rational function yung isa? Anong tsura ng graph niyan? Heads up lang, gumawa ko ng video para sa rational functions. Graphing na rational functions rather. Timing muna ako. Solve na? Okay. So, first step, walang kamatayan. Drawing. At ito yung equations ng curve. Okay? Now, paano naman sir yung intersecting points niya? Well, hindi ko na ipapaliwanag ulit kung paano kunin ang intersecting points kasi gumawa ko ng specific video para dyan, link down below, nasa algebra playlist. Pero dapat ang intersecting points nyo ay sila. Okay? Okay. Now, since pinaikot sa x-axis, ang pwede ko lang gamiting formula ay tama, si y squared dx times pi o pi y squared dx. At since nasa pagitan na naman ng dalawang curves ang equation, huwag nang pansinin yung drawing, mahirap magumuhit. Ibig sabihin, volume big minus volume small na naman. Or pi y squared big minus y squared small. Absolute values. Pero tinatamad akong alamin kung sino yung big siya kasi sino yung small. Random pick ulit. So I come up with this. So obviously, itong isa ng ka-fraction, si left part, si 1 over x minus 1 squared, galing yan ulit sa first equation. At yun naman si 4 minus x squared, obviously, galing sa pangalawang equation. Random pick lang. Wala. Pero okay lang, di ba? Dahil napatunayan ko na kanina na although magkabaliktad ako, since ginamit ko absolute values, pares lang din na makukuha ko. Mas napaka-forgiving ng formula na to. Upper limit. dx tayo. Good. 1.38. Random pick na naman ako ng upper limits. At 3.62. Oh, sagad-sagad yata ang pagkakamali ko. Mukhang mag-negative akong 2 beses Pero I'm not scared. Because of the absolute values. Look. Direct sub sa calculator. Okay? I'll come up with these answers. Negative 7.07 minus negative 18.77. Supposedly, kung hindi ako gamit ang absolute values, mali-mali na yan. Pero, salamat sa aking absolute values, yung absolute value ng negative 7.07 at negative 18.77 ay positive 7.07 minus positive 18.77. Yun lang din. Nag-positive lang din. At yung difference silang dalawa na negative 11.7, since hinarang ko ng absolute values, positive 11.7 lang din ang magiging sagot ko. 11.7 cubic units. Tandaan, walang negative na volume. Wala. Magne-negative lang yan if mali yung pagkakalagay mo ng pwesto ng limits. Nakita niyo dito? Nagkamali ako nalagay ng pwesto ng limits kaya nagkaroon ako ng negative. Or, napagbaliktad ko yung big sa small. Dahil random pick lang ginawa ko Pero nagkama pa rin ako sa positive.
dahil tumulong si absolute value. Ang problema ko na lang ngayon ay ang intersecting points, ang drawing. Siyempre, yung tamang formula ang gagamitin. Si x squared ba o y squared? Kailangan ko malaman yung axis. At tandaan, kapag pagitan ng curves, difference ng volume. Okay? Extension lang to na tutunan nyo sa part 1 ng volumes. Straightforward lang, di ba? Walang problema. At ang kinaganda ng video, pwede nyo i-rewind ng i-rewind. Sa summary ko lang, ang computation ng volume ay extension lang ng computation ng area. Nagkaiba lang sila sa formula, in my opinion. Kasi as you can see here, lahat ng steps na tinuro ko, ayun na yun lang din ang steps na tinuro ko sa area. Panoorin yung steps ko sa area, yun na yun at yun lang din. Pinagkaiba lang nila yung formula kong ginamit. Okay? So, medyo in-oversimplify ko to para sa mga nahihirapan. Okay? Sila yung mga nahihirapan magets. Ito yung pinaka-oversimplified version. Okay? In my opinion. Now, papasingin lang din, hindi ko na nga pinaikot yung curve. Yung drawing na lang din na pang area ang ginamit ko. Just to prove my point. Okay? Okay. Next, maging aware sa axis of rotation. Since ito rin yung pinagkaiba ng area siya sa volume, mas pili yung formula na pwede kong gamitin sa volume. Dinidigta siya ng axis of rotation. Okay? Pinaliwanag ko sa part 1. You can also try these formulas. Itong sinabi ko kanina. X squared right minus x squared left dy. At y squared upper minus y squared lower dy. Okay? Malamang ito yung formulas na binibigay ng prof nyo o ng libro. Which is tama naman talaga at ito yung mas common. Okay? Although, mas less forgiving to. Lalo na sa mga nahihirapan. Pero kung ikaw yung hindi nahihirapan, confident ka, mas basic sa'yo, ito na, mas mabilis to eh. Walang problema. Pero kung medyo alanganin ka, it's okay, it's okay. May formulas naman ako hinanda. So, depende na sa'yo kung anong gusto mong piliin. Okay? Okay, yun lang pala eh. Well, at kinagandaan sa video, ulit-ulitin ko lang din, pwedeng i-rewind at pwede kayo magtanong dito sa comment section kung ano pang gusto nyo ipasagot. Nag-reply ako. Okay? Hanggat maaari nire-replyan ko yung mga yan. So, yun lang. Gets? Na problema? Huling challenge. Gusto ko i-solve nyo to. Pero, pinaikot ko ngayon sa line na x equals to 4. What if hindi na sa axis ang rotation? Well, that's for the next video. Yun lang. Peace.